Nandito na tayo sa San Gabriel, Pamplona, Camarines Sur. At ating sosorpresahin si Tatay Peds na nandyan lang sa baba. Yung kumakanta, ang ganda ng boses, ang lupit niya. Ayan, so let's go guys. Sana walang aso. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayun, so palakpakan natin si Daddy. Happy birthday po. Kumusta, Marl? Di luar tempat tawanan itu berterima kasih kepada Rembo dan kolom berkonten. Ayan, kami po Daddy ang GFS Petals and Services. Tapos kami ang madara sa inyo, hindi man lamang na surprise. Kumusta Mark Denta? Nagiinom na? Day passion. Pwede man ako kaya. Ganyan Daddy, bakit ang mga kanta para sa imo? Ayan, alas lang. Ito din tatay matatanggap ko ito. Malapos sa jail. Hold me close before you say goodbye. I will miss you and without you I will die. And so I want you to stay with me, that I know that this can never be. Only yesterday you said we'd never part, but now you're gone, you left me with a broken heart. Oh, won't you please come back to me. You know I want you in my life. Ano si Daddy? Paborito mo yan? Since you've left, all around it seems so dark. So tell me dear, what will I do now that you're gone? So won't you please come back to me, my dear. Bring back the memories of our dreams. Though this is the price I get of loving you, I still need you, want you, will long for you. So won't you please come back to me, my dear. Bring back the memories of our dreams. Nagkakanta ka man Daddy? Nagkakanta ka man? Nakakanto iyo. Pero ngunyan, kakantaon ta. Gusto ko sabay kita ta. Siyempre, kaubinan mo niyo. So, di kayo sa mga day nakakaarap kami kayo ni Daddy, pinangaki kami 1946. Jaraming kami kayo din kanto, nagkakararigos kami.
reaction lang ni sabay na lang kita. Malilimutan ko ba aking mahal? Ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw, sa ating suyo ang walang kasing tamis. Sa gunita pala ay ubod ng pait. Ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid. Kung minsan bang magbabalik, kaya wala nang nalabi sa dibdib ko, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan ko pa ba aking mahal? Ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw, habang nag-iisa akong nalulumbay. Ang alaala ay ikaw. Yeah! Happy birthday mo! Ayan, so ipapakatag sa rupang regalo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, so pero yan. Bawasin na. Ako man daw. Ayan, so daddy. Yan ang mga kanta mi para sa imo. O gumahon. Paborito niyang kanta. Daddy, baka may gusto kang sabihin. Tapos palang kung nahuhulaan mo palang daddy, isi ang nagpadara ka niyo. Isi ang nagpa-surprise, hulaan mo. Tama ba, G? Oo, diba? Tapos daddy, kung may message ka para sa bunso mo. Baka may gusto mong sabihin. Ay, binalo mo ba yun? Diba? Mayong ano eh, mayong words na makakapagsabi kang pagpapadangat kan sa rong tao eh. Yes. Amen? Daw, pagurano mo kapadangat ang sarong tao, actions manggiraray ka na makapagpapamati. Ako man lang puro taram. Yan, so bago kita magtapos, gusto ko muna pablowon si Daddy ng candle. Para, ano na, yan na, 1, 2, 3, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, tatay, happy birthday! Yan! So once again guys, kami ang JFS Petals and Services. Ayan, so happy birthday po tatay. Ako si Kuya Gab, ang haranista ta ini.
Ini kabayo na ni si Kuya Steph ko. Ini, daily pwede ta, boss yan. Pinain, tatay. kabayo mo naman. So, maraming salamat mga ka-JFS. Thank you so much. Happy birthday po, Tatay. Tatay Peds. Yan. Kita-kits ulit tayo next time, guys.